na you always like to use. Kahit pa sa anong bar, di mo makukuha yon. Ang pinakamabilis na way na magkaroon ay pumunta ka sa club at pakinggan mo ito. At abangan mong tumaas, lumabas ang libido. Wala to sa Hawaii at wala to sa Bahama, dito lang sa Boracay. So I'ma kick this while I do this. Kahit nakapantalon, pag ikay naman tsahan, labahan to ng sabon. At kapag malabo, girl, uulit-ulitin ko. Pag uminit, katawa mo, ops, bibitinin ko. Malibot ka! Aha, wala kong marinig. Malibot ka! Aha, hindi ko marinig. Malibot ka! Aha, gusto ko marinig. Malibot ka! Well, ibigay sa liig. Ngayon ay clear na clear. Ngayon alam mo na, ayaw ko beer, ayaw ko gin, ayaw ko hard. Ang gusto ko, ayaw ko kitang hinanap mahabang panahon. Pero pag nakita-kita, ulala siya na yon. Di mo to maiiwasan, ito'y inevitable. Pero pwede kong withdrawin na parang equitable. Tanggapin mo ang proposal at wag mong maliitin. If I drink you, then you drink din. Pag ikay mapasa akin, di kita ilalabas. Sosolohin kita hanggang bumigay ka sa wakas. Pag malibod ka, ayoko sa iba. Pag malibod ka, ikaw ang nag-iisa. Pag malibod ka, puso ko ay masaya. Pag malibod ka, wala nang haha.